Mga Inyans, dito tayo sa may Motorstar Novaliches Bayan. I-vlog ko lang ito mga Inyans yung Easy Ride 150 Fi ni Boss Doms. Tingnan natin mga Inyans kasi kinain na ng ano yun, yung disc brake nya. Kaya papalitan na ng mga Inyans ng brake pad. Tara mga, samahan nyo ako. Bali yung ano nya, yung disc brake nya. Tawag nyo sa disc brake no? Disc brake. Ibig sabihin pala yung ano pala, yung dapat pala pitik-pitik lang ang paggamit niyan para hindi mapudpud. Ganoon ba yan, sir? Hindi siya ibababad ng pag ano? Hindi kagaya sa drum brake, 'di ba? Pwede ibabad yung drum brake. Ayun pala ang ng disadvantage ng disc brake sa likod. Nakapindot ko niya, nakasayad na yung brake. Kaya dapat ang pagpindot niyan pitik-pitik lang, hindi palagi kasi yung brake pad niya mabilis mapudpud. Kaya siguro yung drum brake, yun yung kagandahan ng drum brake na ano, kahit na yung brake shoe ba yun, yung brake sa likod, kagandahan din yun kasi kahit ibabad mo yun, pwedeng pwede. Yung nilagay nila dyan, sir, sa brake pad? Bago yung brake pad na nilagay nila? Yung ilalagay natin bago papalit. Ito. Ano, bakal na yan. Ano yan? Yung mga, sir? Maririnig mo. Oh, bakal. Hindi ko pa natatanggal ko. Bakal na pala yan. Nararamdaman mo na yan, pinupabayaan. Kasi may ano yan, ganan. Yung brake pad mo, may marking yan. Marking? Pag nakita mo yung marking, palitin mo yun. Pag mo nahihintayin magtunog lata. Tumutunog na siya, tumutunog siya eh. Ayan nga, tunog lata na yun. Tumutunog lata eh. Bakal sa bakal na. Nublata siya eh. Ngayon nangyari sa ano mo, bakal o, kalahati na. Halos kalahati na ng bakal mo. Grabe yung nangyari. Ayan. Kaya nagkaganyan yung disc. Naku. Grabe to. Wala na. Pero bago ito ano sir, bago itong nilagay ng ano. Ito yung stock niya, stock ng brake pad niya mga yan. So ito. Ito yung stock ng brake pad. Wala na talaga. Kaya walang preno. Pud-pud na yung ano, yung brake pad. And mga Inyans. Tapos kakapitan naman yan sa yung bago. Ito po yung brand ng brake pad. Disc brake. Anong brand nito? Disc brake pad. Disc brake pad. Ano ata to? Ibang brand to eh. Walang brand nakalagay eh. Walang brand. Yan. Yan. Ano naman yan? Brake master yan. Kailangan galawin din yan. Hindi ginano mo yan, hindi mayatras yung piston. Kailangan. Kaya pinasingaw ko yan. Singaw yan. Pag hindi yan nakasingaw, hindi mayatras yung piston ng caliper. Caliper, piston ng caliper. Pag ano yan, nakasarado yan. Saan ito yung piston ng caliper ito, boss? Hindi mo nakita yung gitna. Itong bilog? Yung bilog na yan. Yan yung piston. Hindi mo siya mailalaan. Ito yung caliper. Yan yung caliper. Yung nasa loob, ito yung piston. Yung master yun. Master? Master, yan yung piston na itong bilog. Tapos itong caliper niya. Brake caliper. Kailangan palang buksan doon sa ano para iba kasi yan, hindi na naglilinis kapag kasi yan puti, yan ang sisira sa piston. Yung piston yung masira? Kakapit yung puti. Yan. Yan ang kapal niyan. Yan ang kapal niyan. Tapos yung bakal mo. Ganito din pa kapal nito? Kapal din to? Bago din pala ginamit nila ito? Bago yun. Ang bilis naman masira, no? Kanakuha mo yung unit bago. Ang bilis nasira, boss, no? Paano nga nakababad ka lagi? Hindi pala pwedeng ibabad talaga yan. Nakababad ka sa pag-frame. Tapos laging likuran yung lagi ka naka-frame sa likod. Pag takbo mo, nakalalay na yung kamay mo. Siyempre, yun
Siyempre, pagkawak mo pa lang ng ano yan, pag gano'n mo, kala mo hindi, nakasaya na yung brake pad niya. Ganun pala. Disc brake yan eh. Konting piga mo dyan. Buti ito, hindi nasira yan, no? Kinain na, oh? Ayan. Wala na, masisira na yan, boss. Sira na yan. Hindi pa. Kuha ng Liha, biligan Liha 120. Liha. Para mawala yung talim. Liha 120? Oo. Papapasadaan ko para yung hindi siya malakas kumain ng brake pad. 120. Wow. May binibinta ba dito sa bayan? Yan yung tindahan dyan sa may ano. Meron dyan. Sige. 10 piso lang yun, no? Oo. Sige. Ayan, ilihan na ni boss yung ano, yung disc brake na kinain ng ano, kasi pudpud na kasi yung ano dito, yung kanina, pudpud na. Ayan, oh, naka-double piston pala yung ano yan, brake caliper niya. Naka-double piston, yan ang ano, kaibahan sa motor start. Ito naman yung napudpud na ito. Papakita ko sa inyo mga niinyas, yung napudpud na ano, yan. Yan, pupud na, oh. Yan, nililihan ni boss kasi malalim masyado. Malalim masyado yung ano, yung ano niya. Yan, nililihan ni boss. Para pumantay, boss. Para pumantay ba, boss? Para medyo hindi kumain ng ano sa brake pad. Matalim na yun. Matalim na yung ano niya? Disc brake niya? Nagtagin mo para hindi nakapad. Para pumantay ng konti. Ayan. Dapat pala magaspang na ng boss yung liha, boss, no? Pwede na yung liha na yan? Hanggang na ilamis lang ang gagawin. Hindi mo naman maiyaan mo nito. Pag magaspang din, hindi masyadong ano, no? Nagda-dragging to, boss, eh. Pasuyan ako, boss, yung dragging niya kung ano. Sige, mamaya malalaman. Sige, boss, salamat. Kasi wala akong pambaklas. Kaya yung mekaniko dito, boss? Pagka ganyan ano, dali mo sa service center dito. May makina silang pang madaling magbaklas. Doon sa ano, sa may 10th Avenue? Madali baklas. Sa service center po siya mismo. Saan mo sa 10th Avenue? Oo. Yes. Pag-paninis ka niya. Kinakabit na ni boss yung ano, disc brake, okay na. Ayan na.